guys, ako ngayon guys ay magluluto ng adobong kangkong. Yan. So itong kangkong namin ay marami sana to, kaya lang mga talbos lang kinuha ko dahil nga nalanta na siya kasi nga pang 3 days na ata ngayon, di namin nilagay sa ref. Yan. So magluluto ako. Ito ang ating ingredients. Of course, dahil adobong kangkong, main ingredients natin ay kangkong. Adobong kangkong. Tangkong yan sa amin kasi. Yan. Adobong kangkong. Ingredients natin yan. Kangkong. Ayan. Tapos, meron tayong luya. Meron tayong sibuyas. Bawang. And then, maglalagay rin ako ng green bell pepper. Yan. Green bell pepper. Yan, tapos sili. Yan. Itong sili natin ay kumulubot na. Yan, sili. Siling green pero naging orange na siya. And then, itong stem ng lemongrass. Maglalagay ako ng lemongrass para mas mabango. Yan siya, guys. And then, of course, dahil adobo, kailangan meron siyang vinegar. Ayan. Soy sauce. And then, ang pampalasa natin itong vegetable broth. Ayan. Tapos, of course, yung ating kasi nga may soy sauce tayo, check lang natin kung ang timplada niya ay kailangan pa ng salt. Kung kailangan pa, so maglagay tayo ng salt. And then, ang black pepper. Yan. So, yan guys, ang ating ingredients sa ating adobong kangkong. Yan. So, ngayon ay samahan niyo na ako at simulan na natin ang ating pagluluto. So, nilagyan ko na siya ng olive oil ng gamit ko. Yan. Wait natin unti hanggang sa mainit na ang oil. And so, yan. Mainit na yan. So, as usual, inuuna ko yung sibuyas. Kasi nga sibuyas, ay ang bawang ay mabilis siya mag-brown. So, inuuna ko lagi ang sibuyas. And then, bago mag-brown ang sibuyas, ilagay ko lang ating bawang. And then, mas follow ang ibang ingredients na dapat ilagay natin. And then, bago mag-brown ang ating sibuyas, ay ilalagay ko na guys ang bawang natin. Para halos sabay sunod, dito na brown ang ating bawang at sibuyas. Ayan, and then lagay ko na din ang ating luya. Ayan, luya. So, dahil mahal dito ang gulay guys. Ayan. Kaya sinabihan ko sa iyo, dapat hindi ka bumili ng madami kasi ang dami din sa luyot. Apat na tali ng saluyot. So, sabi ko kasi nga, maralanta kasi nga, medyo mostly dito kasi, kaya nalagay sa refrigerator sa baba, malaki kasi, basta tamad na ko naglagay doon. Sabi ko yung sakto-sakto lang, consumable siya for 2 days lang sana. Ayan, so i-mix na natin yung ating green bell pepper. Ayan, consumable lang dapat siya na 2 days para hindi na ilagay sa ref. Kasi nasa sa baba talaga ay freezer. So, ang ref kasi namin pinapon yung para sa tulong. Ayan, green bell pepper. And then, ayan. So,
Maglalagay ako guys ng half cup of water. Yan. Sana ba yan? Baliktad. Yan siya. Half cup lang po. Yan. Kasi nga, bago siya, pag kumulo siya, saka ko ilalagay yung ating kangkong. Half cup lang, unti lang. Yan. Kasi nga, ang kangkong natin ay mabilis na siya lumambot. So, ang gagawin ko at para mas malasa, ay ilalagay ko na itong stem ng lemongrass. Para makuluan siya dyan sa ating half cup of water. Unti lang ang water ilalagay natin kasi nga adobo siya. And then, ilalagay ko na rin itong ating ceiling green. Yan. Ceiling green na kumulubot na. Yan. Maglalagay ako dito sa maliit ng bowl ng soy sauce. Planchado lang guys para doon sa ating yan, adobo. Soy sauce. Ipahuli natin ang ating suka. Yan. Siguro ganyan lang siya. Yan. Yan. Tapos ilagay na natin ito doon sa ilagay na tayo ng soy sauce. Yan. Haluin. Tsaka ihuli natin ilagay yung ating vinegar. And then, maglagay ako guys ng vinegar dito rin sa bowl. Planchado lang din kasi kailangan to sa ating adobong kangkong. Ayan. So, ganyan na siya. Mas unti siya, unti sa soy sauce. Ayan. So, tinikman ko yan. No need na siya ng salt guys. So, hindi tayo maglalagay ng salt. Ngayon, ilalagay natin ang ating suka. Suka na ilalagay natin. Ayan. So, itong ating suka. Pero hindi siguro natin siya iubos lagay dahil nga madami. At pangit din pagsulong asin ang ating adobong sito. Ayan. So, may tira siyang unti. Ayan. Ayan. So, ilalagay na natin ang ating kangkong. Antayin muna natin pag lumabas ng amoy ng ating tanglad. Ayan. So, siguro mga 1 minute ay pwede na ito ilagay ang ating kangkong. So, hindi rin tayo naglalagay guys ng asin. Paminta lang ilagay natin. So, maglalagay ako ng paminta ngayon. Ayan. Lagyan ko na siya ng unting paminta. Pag amoy ko na yung amoy ng tanglad, ilalagay ko na yung ating kangkong sa yan. Bali yung pinaka-sauce niya or sabaw unti yan ay suka and then water tsaka soy sauce. So, nangangamoy na guys ang tanglad. So, dahan-dahan natin ilalagay ang ating kangkong sa ating pinaglulutuan. Ayan. Mukha to siya madami. Pero sa totoo lang ay unti lang to siya pag naluto. Mukha lang siyang madami. Kasi yung dahon-dahon pag nakuluan ay ang unti. Ayan. Ang unti yan siya guys kahit mukha siyang marami. Ayan, dagdagan natin. Ulit. Ayan. Kaya natin siya habang para may ilagay natin. Para may ilagay natin yung iba. So,
Kasi sa totoo lang, ang dahon kahit marami ay pagluto na, unti na lang po yan. Yan, meron pa siya. So, yan. So, ganyan siya. Ang dami niya kanina, puno to. Pero ngayon, kasi medyo paluto na siya, ay unti na lang siya, guys. Yan. Unti na lang siya. Medyo paluto na. Unti na lang. Ayan, luto na to. Mga 1 minute na siguro. Ayan. Kunti na lang siya. Kasi ang dahon, once na maluto yan, ay uuti yan. Ayan. So, hininaan na natin ang apoy kasi nga, ang dahon, baka luto na to. Ayan, baliktad unti lang. Yung ating adobong kangkong ay okay ito. Ayan. So, mabango pa yun siya, guys, dahil nga meron siyang stem ng lemongrass. Anyway, guys, sa mga bago sa aking channel, don't forget to subscribe to Dhora Vlog. Yan. At idagdag nyo na rin si Vlog's channel, guys, para updated kayo sa aming mga videos. Yan. Please subscribe, click the notification bell para updated kayo sa mga bagong videos lagi, sa bagong recipe ko lagi, guys. Yan, like and share rin po kung gustuhan nyo ang aking video. Maraming salamat. God bless and more power sa inyong lahat. Thank you po sa mga support yan, sa mga ka-teams ko yan. Thank you so much. More power sa ating mga channel. God bless. And more views. Thank you so much. Bye-bye, guys.